Magandang araw mga kapolitika at welcome back dito sa ating YouTube channel. In this video ay magbibigay pa rin po tayo ng sariwang update dito sa makaganapan sa Miss Grand International. Kasi ngayon is meron pong insider matapos yung preliminary round competition nitong nakarang araw dito sa kanilang beauty pageant at nakita na po daw nila ang top 3 na nag-stand out doon sa preliminary. At pasok sa banga po mga kapolitika itong ating pambato na si CJ Opiaza. Pasok rin po itong si Spain at the same time itong si India. Okay, so sila daw yung nag-stand out base dito sa insider nung preliminary round. Pero ang dagdag nitong taga Thailand na in-interview kasi isa ito sa mga organizer at the same time kilalang kilala niya daw si Nawat. So isa siya sa mga matalik na kaibigan siguro. So sinabi niya na kung saan is kilalang kilala niya daw si Nawat mag-isip at base doon sa preliminary meron silang top 3. But base yun sa preliminary round mga kapolitika, mamatter pa rin po daw yung magiging performance ng mga kandidata dito sa finals night bukas. So ito naman, alam naman natin na talagang forte or field talaga ni CJ Opiaza itong rampahan, itong evening gown at the same time itong swimsuit. So talagang alam naman natin na talagang baka may pasabog siya bukas at abangan po natin itong final gown ni CJ Opiaza. Nonetheless mga kapolitika, tayo ay talagang natutuwa dito sa kanyang sinabi. Parang nabuhayan tayo ng loob, especially dito sa mga Pinoy, kasi itong laban ni CJ Opiaza dito sa Thailand ay talagang against all odds, kasi for how many years ay talagang hindi bet at talagang hindi nagustuhan ni Mr. Nawat itong Philippines, kung kaya lagi nga tayong ligwak. But I hope that this time around is mag-iba ang ihip ng mundo, most especially ngayon na talagang ramdam na nila ang pagka-decline at pagka-decrease ng suporta ng mga Pinoy dito sa kailang Miss Grand International. At ang sabi pa nga ng iba, with or without the crown, we will support CJ Opiaza but not Miss Grand. So ito talaga yung himutok ngayon ng mga Pinoy, at sana mga kapolitika ay maramdaman ni Mr. Nawat itong hinaing at talagang nararamdaman at yung tampo ng mga Pinoy. หนูเอาจริงๆนะอะไรก็เกิดขึ้นได้ในวันไฟนอลคือถ้าถามว่าฟิลิปปินส์ดีไหมสำหรับแม่ฟิลิปปินส์ก็ดีนะสเปนก็ดีแต่สเปนเนี่ยช่วงหลังๆแม่ว่าแรงแผ่วเหมือน energy เขาตกแต่ถามว่าเขาก็สวยมั้ยเขาก็สวยนะบนเวทีแต่วันนี้คนที่ทำให้รู้สึกว่าแบบสว่างเวลาเดินออกมาคืออินเดียในการเลือกสีชุดในการยิ้มในการอะไรอย่างเงี้ยคือฟิลิปปินส์เนี่ยเราเนี่ยค่อนข้างที่จะเขาเรียกอะไรนะเชื่อขนมกินได้อย่างหนึ่งว่า performance เขาดีไม่พร่องถูกไหมพี่เกมแต่อินเดียวันนี้ทำให้เราเห็นว่าเขามาแล้วมันต่างจากทุกวันที่ผ่านมาคนจะชอบว่าอินเดียยมอินเดียเหนื่อยถูกไหมแต่วันนี้อินเดียไม่ยมเนาะถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นแม่ก็เลยตอบไม่ได้จริงๆว่าใครจะชนะหรืออาจจะมีม้ามืดก็ได้อาจจะละตินแบบตีขึ้นมาเราก็ไม่รู้แม่บอกเลยนะคะแนนหน้าเวทีหน้างานสำคัญมากพี่วัดเนี่ยเป็นคนที่แบบว่าต่อให้มีคะแนนในใจอยู่แล้ว1 2 3 4อะไรก็แล้วแต่พี่วัดเนี่ยก็ดูจากการกระทำด้วยผลประกอบการหน้าเวทีสำคัญมากแม่หรือว่ามันจะเป็นมงแรกยุโรปหรือว่ามงแรกของประเทศเขาอันนี้ก็เป็นไปได้หมดไม่ต้องมาล่อซื้อฉันค่ะ บอกเลยค่ะว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้ส่วนใหญ่เขาก็เมากันว่าไทยแลนด์ไม่ค่อยอันเทสหรอกยังไงก็20ก็เข้าแน่อันนั้นก็คงเป็นความคิดเห็นของแฟนนางงามนะแต่พี่หลินเนี่ยวันนี้ก็ดีก็ทำให้เกิดไวรัลด้วยในตอนชุดว่ายน้ำใช่ไหมคะก็คุยกับเพื่อนทันซาเนียไว้ก่อนเดี๋ยวเธอฉีดสเปรย์เลยฉันจะส่งมันก็ใช่ไหมล่ะมันก็เป็นไวรัลน่ะแล้วเราจะยังไงใช่ไหมล่ะวันนี้ทำดีวันนี้ลูกทำดีลูกหลินทำดีนะ Thank you so much. Oh, and I love the part with Philippines. Oh wow! Oh yeah, that was great. What we was practicing at the backstage. Every time that was seeing and us was like, oh, hi CJ. And go see and wow. At the lobby, at the restrooms, everywhere. Wherever wow. I saw CJ. Okay, let's go. Bye. That was iconic. That was so iconic. Yes, I really love her because she's so professional too. Thank you. Bye bye. Bye. Okay, so ano ang inyong masasabi dito mga kapolitika sa isiniwalat ng insider dito sa Thailand? I-comment mo yan sa comment section at huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe na rin kayo para updated kayo sa ating mga latest issue.